Halo, assalamualaikum. Selamat subuh kahali. Insyaallah tayo pa. Di anami mga unta mga higala. Mga nagkaon ang mga galon, mga lipo na po ang kaon. Sabaw sa Mickey. Mickey Mouse. Tagakan. Hala? Noon ka. Nauna ta rin. Mga una. Wala man kayong jer-jer dito, no? Wala. Mga walang asawa kasi nakatira dito. Bakit yung sa bahay namin may mga asawa ba? Wala din naman na. Wala nga eh. Sabi ko kay Rani, bili ka ng pula malaki. Alam mo bili niya, isang pula. Coke zero ka. Ako lang, ano yun? May juice, ayaw niya. Anong juice eh? Orange. Ano ko? Orange din. May mangga? Pwede orange. Hindi mo pala ilabas yung ano? Yung? Ano yun? Bago ko nakatulong sa akin. Yung binili mo na fresh, ginisa mo. Ang sarap, binagbungang baboy. Makain ka ng te? Gusto ko yun? Ginagawa ng aso. Hintay ako ng pagkain. Ba't ang tagal bumalik? Pumunta? Sabi ko na, magboto sila. Pinadala sila sa Shari. Si Ramis ang sisali sila nandyan. Nandiyan siya. Sabi ni Rami, magkain ka ng kanin. Pati ba naman kanin, hindi pa naman kanin. Ah, grabe naman. Kasi yung ganti, sana magboto. Paano sa kanila? Satisfied na sila sa tulog. Buti nga si Ramis nagkakanin, no? Ubus full. Ang mga Indian nagkakanin pala. Mga masikip kasi yan, ubus na sa tulog. Nawalat ako.
Kanati. Gutom gali. Isang slice na pizza, kinain ko. Nag-order sila sa labas. Order pa naman ng isang gabi. Yan ang di na gusto ako na gabi. Hindi na nigas. Hindi naman. Yan ang gawa ni Lisa. Nilagyan niya. Nilagay niya sa... Di ba bumili ako? Kanya yan? Bumili ako ng kumot niya. Ilang piraso yung binili mo sa kanya? 3? Kumot? Oo. Isa sa akin, isa sa kanya. Tapos Ah. shit. Tapos sabi ko, may mangga dito. Kumuha pala. Nilagay doon sa silupin ng kumot. Inarrange ko kagabi yung cabinet. May mangga. Ano, sa sulpot. Kasama yung kumot. Mapakit yung malata na yun doon. Tapos amagin. Yes, kapatid. Hindi siya magpapakit? Sa kanya daw yun. Kaya ako namin kapatid. Ah, Kung hindi mo sinikap, nabulog sa kumot may mangga. oo nga. Nagkape ako kanina. Naamoy ni Mariam. Ah, Naamoy ni Mariam yung kape ko kanina. eh. Nangingi rin ng kape. Yung timpla ko, sabi ko, timpla ko to ha. Ewan ko kung gusto mo, sabi ko. Eh, yung tinimplahan ko doon ko rin sinukat kung ano yung sukat ko bago ko binuhos doon sa baso niya. Sabi niya, hala ka, gusto niyo pa naman ng asukar, baka sobrang tamisin, sabi niya. Sabi ko, hindi ako masyadong mahilig sa matamis, sakto lang. Nung pagtikim niya, sabi niya, perfect daw. Sabi ko, mabuti naman, akala natamisan. Ah, nandiyan pala. Yeah. Ang isda, nandito na, nakatira na ako. Pasting kami ni Erin kahapon. Bakit? Kain-kain. Ala, kaya nyo? Kaya nyo lang kain? Eh, kung ano na lang, kinain. Hindi kami kumain ng kanin. Saya, uy. Tayo na, di ang isang araw. Kaya, magano yung tiyan ko. Kaya, Di ba may hotdog ba pinabili sa? inilagay ko doon kasama sa Mines Street. Kaya gawin ko, spaghetti ko. Mahirap pag walang kanin, ako. Dinisip ko kasi sa ngayon. Wala akong ganang kumain. Umiiyak yung tiyan ko pag hindi makakanin siya isang beses isang araw, kahit isang beses lang. Pagkatapos kong kumain, pagtingin ko pa lang ng kanin, wala nang lasa. Siya magluluto. Naamoy mo na kasi. Pwede naman yun na ako. Hindi ko alam kung... Eh, pinatak ko naman yung pizza. Sarap yung ano, yung ito, parang yung Mickey sa atin. Hala, bahog. Hindi, miswa. Miswa di hindi, miswa puti. Mickey. Puti yung miswa eh, puti yung Miswa miswa. puti. Mickey yung... Mickey Ano, ito. bakit Mickey? May Isa man dilaman. Mayroon. Iba na kita ng dilaman. Pagkaluto sa akin ng sa akin na yun, akala ko hindi kayo pupunta. Pilipinas. Del Monte. Pagka Del Monte, Pilipinas lang ba? Or... Ha? Yung ganyan sa ano, diba? Sabi mo, nus dinar lang yan. Ang mahal naman na nakita natin. 1 KD, tapos baka mabalik lang kaagad. Di ba piling pa? Bakit siya hindi di ba pinili? Mahal naman ang hikaw mo. Simaw ko na. Try ko. Mahal, 30. 1 KD yung nakita namin ganyan. Coffee mixer. Tapos plastic na iwan. Parang mabalik kaagad. Sabi ko, ayoko. Yan, battery din yun. Ayaw naman kami. My wife tries to sa Ha? Okay na yun. Te. Magpuno. Hindi ka magkanin? kain. Mangga. Kain na. Ayaw mo na kang gabi. Ayan. Bakit yung lemon? Diba?
oras lang sa amin. Walang naman. Parang pwede sa inyo. Gusto ko lang mangga. Mangga at saka yung chocolate. Yan lang gusto ko na juice. Isang linggo pa yata yung Pepsi na yun ah. Wala. Yeah, kahapon yan. Ah, kahapon? Ayaw ano ng Ubus agad? libre ng ano. Hindi lang namin natin. Grabe naman kayo makatira ng Pepsi. Ang laking galon yan. Tatlong kami. Yung sa aming binili ni tatay na maliit, ano bang, ano nun? Yung tagluba lang, te? Puta pa, isang linggo namin ni Rona, may maiwan pa yan. Wala nang lasa, labot na. Hindi ako gaano man sa soft drinks. Bakit kaya yung lemon naninigas, te? Nag-i-yelo. Lemon juice? Kasi matubig. Yan ano. May paligat. Pero wala na sigurong dito yan. Hindi ka pa? Ayun pa. Passport lang. Dahil lang kayo mag-uwi yan. Alam mo, te? Ikaw lang mag-uwi yan, babae niya. Sino? Halisa? Si Maria? Sabi pa niya sa akin kanina. Sabi niya sa August ko punta sa ano, sa Cambodia. Sino kasama? Siya lang. Training niya. Sabi niya kanina, Mary, ang taba ko na. Sabi ko nako, gusto Cambodia. Mm. Sabi ko maputi-buti na rin kaysa ano ka sa Africa. Oo. Padala ka sa Africa. Sa susunod daw sa Switzerland. Ah, okay na yun. Switzerland. Ano yan? Yung gobyerno ang magpadala or yung school Sa niya? School niya? Gastos ng school yan? Or Walang alam. Kasi outreach. Kaya nga sa mga pobreng lugar. Grabe ang aral niya. Tapos sabi niya kanina, Mary, wish me luck. Tapos ginanon ko siya. God bless you. Dinasalan ko. Kailan? I hope. Kanina umaga. Hindi, Sabi ko, kailan yung ano? hindi ko alam. Sabi niya, Mary, wish me luck, please. I'm studying hard. Kasi nung pumunta, Malapit na yata kasi, yung nasa unang Sinipas. punta ninyo na ano, Nakita niya. yung unang punta ninyo ng Friday, sabi ko, hindi ka sumama. Sabi niya, hindi, I have to study because I'm going to Cambodia Isang buwan na siya dito. Ekit. on August. Sabi daw ng kapatid niya si Monira, huwag ka mag-uuwi ng mga damit mo Ayaw galing naman. sa ano. Ay, grabe naman. Nadudumihan. Nadudumihan yung kapatid niya. May infection daw. Kunti lang din siyang damit or wag na siyang magdala. Bigyan na lang siya doon tapos ipamigay na lang niya. Pag alis niya. Ano lang Ganyan siguro, man lang. binibiro lang siguro. Hindi ko nang gamit. Hindi. Nilala niya, galing sa ano? Ito yung ano nila. Napanood yung live niya, no? Narotihan sila ng fashion show. Ng leather. Oo, yung lalaking nagpaso, alata naman yung buto nun. Grabe. Ganon-ganon yung buto niya. Oh, ano ba yan? Napakat na bakat. Nakita mo, te? Ah? Yung lalaking, Hindi ko kinamplito. Model? Basta tinignan ko lang. yung lalaking model naglakad, yung bayag natin, kumikimbot din. Yun talaga ang nakita ko, sabi ko, salbahe. Yung live siya. Sabi ko, salbahe. Doon talaga Ang doon. iitim na kanila eh. Si Karim, grabe. Sobrang itim na. Ewan ko na, ano, ba't maitim talaga ako? Kahit-
Kahit nag... Kita Ate Hazel. Oh, 360 na nga yung post nila. Medyo kumitab-kintab, pero halata pa rin ang umitam. Kasi may picture doon na sobrang itim ni Hazel yung nakasakay siya sa kabayo. Hala, negra na masyado. Meron pa yung nakaano ko sa... Bumalik yung kulay nung una dating niya. Summer na kasi. Tapos sila kainitan. Dahil sa init. Akala ko hindi maubos yung niluto ng isda. Dalawang malalaki. Kasi yung tatlo na binigay ko kay Ham. Ubus kasi walang ibang ano eh. Luto sila. Sabi ng mama muna, anong ginawa mo? Sabi ko wala. Sabi niya, Ruhi. Ay, sorry. Sabi niya, Ruhi. Sabi ko, kasi nung isang araw pa ako, madam, nagbulong ako sa kanya. Madam, nung isang araw pa ako nabigyan ng listahan sa amo ko. Hanggang ngayon, hindi pa kami nagpuntang Jamia. Gagawa sana akong warang anab, sabi ko. Tinawag ako. Ba't ubos na ang olives oil? Ba't ubos na ang tuyo? Anong ginagawa niyo? May kinakape. Tiniting-plus kape ng olives oil. Diyan si Mariam, sabi ko, ilang bisis ba akong mawa ng warang anab? Kailangan ng olives oil. Isang bote lang binili niya. Meron akong warag ay olive oil dyan. Marami kang olives oil? Yung binigay ko sa'yo noong nakaraan taon. Yung noon, meron ka pa? Hmm. Hala, ang tagal na nun. Gusto ni tatay yun. Yung olives mo na yun. Kasi meron ulit dyan bago eh. Ganun din. Pero hindi daw yung panluto. Ano lang, yung pang salata? Eh, paano yan? Pangluto man ang kailangan. Hindi, pangluto ito. Yung nakaraan taon. Wala akong dalang bag, hindi ba malata? Ay, yung paper bag, hindi malata dyan. Isang bote lang. Eh, araw-araw sa lata, si Maria. Sabi ko araw-araw sa lata si Maria. Kumuha ka ng pangsalata. Tapos, ano ito? Hindi, baka magpunta na kami mamaya, ti. Yan lang, pangluto sa warag anab. Sana magpunta mamaya, baka bukas naman sobrang init, grabe. Sadyain pa naman niya magparking sa malayo. Tapos tawa siya ng tawa sa akin kasi ganun ko yung buhok ko eh. Dapat mag-sombrero ka. Ha? Dapat Oo nga, kalimutan ko. Tapos sadyain niya talaga kahit may parking sa malapit, ha? Ikot talaga siya sa likod. Bakit? Gaganyan. Ginagawang kakatawanan. Natatawa siya sa akin ngayon. Ang sobrang init, di ba? Oh, ganyan ko. Tapos takbo ako niyan. Bilis ng takbo ko, ang tulin. Tapos nakikita ko siya, tawa na tawa ang laki ng ngisi. Halos kita na pati lalamunan. Natatawa siya sa akin doon. Nagpahinga ako doon sa may pintuan. Sabi ko, ganun niya. Parang may katok. Hindi talaga ako nagiti sa kanya. Wala talaga, nainis talaga ako. Matamis-tamis pala yung masarap yan. Oo. Dapat naman magbalik siya na. Hindi tiis na lang tayo sa kusina. Sana bumalik. Balik kaya yun? Sana makabalik. Balik yun. Kung hindi, okay lang din. Kung hindi magbalik, sino magluluto? Ikaw na talaga, te? Yung kuha ng bago, sabi din ako. Hindi ko kaya kasi sa kamay ko. Tsaka marami din akong aasikaso sa bahay. Yung mag-tsabra, halos panahon ko nandito eh. Okay lang sana kung hindi ko, wala naman pero pagka, ano kasi yung, ito mga cabinet. Paggabi, ako gagawa, breakfast. Tapos yung, anong tawag ko? Pag may dinner sila na gusto na hindi Okay ko pala. lutuin, Mm. dati kami magluto, pero pag yung mga Simple lang, ikaw. simple lang ako. Kaya naman, pero siyempre, sa atin kami magluto ng tanghali. Ano ba? Luto ng mga mara, mushroom. Alam mo sana, ubos ang oras ko. Mm. Magkalkal dyan.
Tinicheck mo lahat. Hindi, ano, inuugasan ko yun. Lahat, isa-isa. Wala pa ako sa kalahati. Kasi isang linggo na ako nag-aayos sa taas. Kwarto nila. Ito po ang kwarto namin. Kinakarpintero ko. Tingin nga ako, akit nga ako saglit. Kung anong mga nilalagay ko na ano. Makikita na may mga bay cabinet magtiisin. Kasi Pagka, ang ganda na ng higaan namin. pagka ano, Ganda na ng pwesto, parang napaka... siguro pag doon ako natutulog sa taas, maka-high blood ako sa daldal. Wala nang ano? Wala nang bahay kubo yung kwarto niyo? Meron, mas maganda na ngayon. Hindi tulad nung may mga... Kasi lahat ng up and down na tinanggal ko. Pero may tent pa rin, tent. Meron. Hindi pero mo lang. Meron pa rin. Parang hindi ako makahinga pag may tent yung ano. Iba-ibang areas lang ng mga tent. Kiramdam ko na sa ilalim ako ng kaldero. Yung ako May mga na- takip mga kwarto ako na, ninyo. nilagyan ko lang ng tabing si Sheila. Oh. Tapos ang ginawa niya, nilagyan niya ng buko. Ah, yun na nga. Kaya yung higaan ko, may bubong. Yung dalawa wala. Sabi ni Lisa, ayaw niyang lagyan kasi mainit daw. Mm. Oo, ano yung si Lisa? Nakaharangan ng ano, Wala na rin siyang tent ngayon. Harang na. kurtina. Lisa. Kurtina para hindi ka makita, matulog. Ay, buti. Nilagyan ko kasi siyempre pag makita niya si Lisa Mm. na may kurtina, Mm. magreklamo din. Kaya nilagyan ko. Eh, bakit noon nakabuyang-yang lang higaan niya ah? Wala namang sabi. Eh wala namang takip yung dati ng hinigaan ko Si Sheila lang meron Kaya hindi siya nag-rereact. Kaya nga, Eh ngayon na nilagyan na ate si Lisa. meron naman na noon yan kay Ate Lisa. Hindi kasi yung up and down niya, Mm. yung up and down niya na hindi gaano sirka, mayroon talagang kurtina. Eh, hindi mo pa nagawaan ng siren? Anak ng kabo, kanina pa yun nanghingi. Gusto lang sumabay kay ano, Naglaro sila. tatay ko. Tiyo, ayaw mo na? Papakin ko na lang. Ito, ang dami kong nakain. Sayang. Sabi niya, Erin, may pinadala na naman sila na shrimp saka ano, isda. Hmm. Pagtingin ko, wala naman shrimp. Yun pala, akala niya shrimp kasi madilim yung ano, Hmm. madilim yung slice. Ah. Mga 3 slice, ganyan ka ano. Oh, Tapos mayroon pang ulo. wala. Taba. Iintay ko yung kay Rutuin. Rutuin niya sa Shali. Hmm. Dalhin ko sa Shali. Hindi pala sumama sa baba usama? Hindi siya mahilig magsama din, no? Sabi nga ni Ruchi, sasama daw, pero hindi naman pala. Dapat Kasi puro babae. buong pamilya yan eh. Puro babae. Hmm. Yun lang, ang mag-isa lang is yung asawa ni ano. Pati sila mamahan na sumama? Parang Si nakita ko Nora anak ni lang. Mama Kaula. Sinura lang, oo, si Munira. Si Munira at isa wala. Si Munira lang. Si Munira lang yata. Ang partner sila palagi ni Baruki. Silpi-silpi silang dalawa. Ang anak nga lang sumama. Doon sa likuran ni Dora, Kuyo. Tirotsi ba yun? Silpi, sinilipiran ni Munira si Baruki. Sino yan?